Rin nga ni Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato ni sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa. the town you'll see. Ini pa sa dong lingkod. Mardela tayong iba. Sadit sana pero tiyan. Ang programa ta, halipot man pero tiyan. Hanggang alas 11 lang po kita. Tapag alas 11, papasok po yung DNR. Ang mga friends natin from DNR Regional Office number 5 para po sa kapalibot ng atamanong ta program para ma-update po kita ka mga programa kan DNR para po sa tuyang pangataman sa kapalibutan kasarabi na ang mga corresponding laws, mga batas na dapat po natong masabutan tanganing dahil kita kaigoning problema because sabi baga ignorance of the law excuses no one. So, hindi mo pwedeng sabihin, hindi natin alam yan. Ay na-violate ka na pala. Kaya ingat po tayo at saka antabay ko sa programa kang DNR. Every just Thursday po yan, 11 to 12 noon, para po sa mga nagbinyagong impormasyon. Bueno, sa lado technical, kasabay nato Ronald Baldo. Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Mantang siyempre, sa newsroom, Papa Mars Angels, kompleto. Yan po dyan si Jenny Matthew Balyaran, si Ciara May Leron, at saka si Nicole Ann Gloriani. Kalawa, siyempre, sa tuyang mga pag-iriba sa Mega Force Patrol, nakatabay lang po yan. Padago sa pangalap ng mga istorya para may balangibog sa banong kasi mapukhaan ng mga turog sa pansitan. Sa mobile, siyempre, si Henry the Boy Manta, ang mata ng DCGB sa kalsada. At siyempre, sa mga kababayan po natin, ng mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Special mention sa samuya pong newscaster sa 12 o'clock newscast, Ma'am Gina Ritter Lee. Happy birthday! More life, prosperity, and happiness. Marampa pati si Ma'am Gina sa aga sa Santa Cruzan, Reyna Madre. Ayos! Alright, bueno mga tugang lumamo sa mga kababayan ta. Good morning kay amigo The Wanderer. Yan, Jerry Aranya. Morning kaya, God bless all over the world po. Siyempre si Sir King Rinaldo, good morning. At saka kay Bing Ben Boris dyan po sa San Isidro sa Malilipot. Saka si Kuya Bob Nakandano sa Tabaco. And siyempre, ang mga suki natin sa inyo na parte sa mundo, good morning po tabi. Good morning mga taga Barangay Dapdap. Viva Santo Cristo. Yan. Mamaya, di ba ano yan? Di ba mamaya, Nald? Yung sabat prosesyon? Di ba mamaya yun? Di ba? Sabat prosesyon mamaya alas 4 ng hapon. Mapun dyan sa Ayala. Di ba? Ayala, pasiring duman sa Barangay Dapdap. And then tomorrow morning, yun naman yan mga tugang so pigapon na atod after the mass. Atod naman. Yeah. Okay, so naman sa mga kababayan po natin at saka mga pag-iriba tabi, mamayang alas 4 sama tayo dyan sa pagsabat. Bala na tabi kamo.
si Mama Angel, si Joshua, si Karen, baka si Papal pwede makasabay, no? Tanya ko man sana sa Ligaspi. At saka siyempre si Boy. Ha? Alright, dumaan po sa mga kababayan natin in honor of Santo Cristo. Para po sa despite nga ni kang itong mga pagbabawal, may mga activities panggiray po, mga tugang na nailatag para po duman sa mga kababayan tang deboto, mga tugang kan Santo Cristo. At saka yan man ang primerong Santo Cristo Festival na ang simbahan po diyan, yung Quasay Paris, di ba? Sa pagiging Quasay Paris, yan man ang first na pag-celebrate mga tugang kan Santo Cristo Festival. Yan. Okay. And si Elizabeth Florentino Villarasa, good morning ngayon, Kuya Mar. Yan. Good morning, Matabi, Beth. And siyempre sa mga kababayan po natin, yung mga naghahapot manungod sa low pressure area, Tabi, ang sabi kang Pag-asa, so gabantayan, malabo na maging bagyo. At kundi parayo na Parayo na. Kaya lang, kung naramdaman po ni Kasudma, na ka-interview si Sir Ariel na sa Mudyo, na may mga sterilist kita, tapos naglalaog na mga tugang suhabagat. And yan po, mga tugang na-satisfy na, naabot na sa threshold, ngayang pigahalat ninda na mag-declare ng rainy season. Yan po ang abangan natin. Pero ngunyan pa sana, sa ibang mga LGUs, nagkakaigwanan pag-asikaso kan sila mga drainage system, tangani na pag-abot kang panahon dahil na magkaso-kaso yan po minsan ang mga naging lessons na minakaraso-kaso kita pag uyan na may epekto na, di ba? Dapat proactive kita dahil pa ngaya nang yayari tagiti pa sa nangaya may rasyon na. Okay na pa mga istorya halipon niyan sa luwas. Angel Mustasa na sa linya. Angel, good morning, Tabi. Miss Glenn. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning po yung mga paraan tabay. Ang location po yan nakuligay sa Laucan na Naval Force sa Southern Luzon. Kung sa inang una na pag-aga, Sir Mar, nakatapos lang itong to Rebus dati. Na ining bagong rehabilitar na Naval Station Hulsaan Arasain Medical and Dental Dispensary sa Naval Force sa Southern Luzon na station, ikis sa Barangay Rawis, Legazpi City. Ang nanganap digdi, Sir Mars, ang flag officer in command kan Philippine Navy, si Vice Admiral Jose Maria Ambrosio Espeleta, PN, and then present digdi, Sir Mars, si Commodore Salvador Lavapez Jr., sa ngunyan ang commander kang Naval Force sa Southern Luzon, and then itong mga key officials kan from SM, kay Banan digdi si SM Foundation Senior Manager Albert Uy, and then si Engineer John Jason Terenal, kung sa ini Sir Mar na ining pag-rehabilitar kay ang dispensary ka na Naval Forces Southern Luzon, ang katuwang inadigdi ang SM Foundation, SM Super Malls, and then itong Foundation SM Foundation Cares. Kung sa inang katuyuan kay ni Sir Mar, itong makapagtaon ng serbisyo naman sa poko mas o menos sa 500 na mga Philippine Navy personnel, and then itong sa mga dependents nila, and then sa mga reservists. Kaya pala ko yan, kaya pala blue and white. Opo. Takon sinda, gray. Yeah. Yan ang official color nila. Okay. Sige, magayon na partnership yan. Tapos, apera ka ito duman, Sir Mar, sa mga Philippine Navy and then sa mga dependents nila sa reservice. Target man nila na maserbihan ining 10,317 na mga residente kan Barangay Rawis. Ay, kasama ako dyan. Kaya wala ko sa likod nila. Kapit-bahay ko yan Oo, pwede ka na digdi, Sir Mar, magpa-medical and Pero magpa-prophylaxis dyan? Or kung may available, Sir Mar. Yeah, diba? Yung papalinisan natin yung ating mga ngipin para mas magandang smile. Pero pa kayan, Sir Mar, may 5,082 man na residentes kan Barangay Bugtong. Oh, may adaptive man sinda pala na. Very good job, very good. So, totoo, Sir Mar, mabalik ako duman sa area dahilan sa anytime mataunan yung mensahe si Vice Admiral
Maria Ambrosio Espeleta. Dati ba ni Sir Mariding Commodore. Ayan, kung dahil na And then, makaabot sa kuya, i-record mo na lang, ano, and then i-play mo na lang Sir Mar. siguro doon sa programa mo, mamaya. Okay po. Okay, okay, sige, So, thank you. yan muna, Sir Mar, ang mga pangyayari digdihali sa Naval Forces Southern Luzon in Homostaza, Adisich. Thank you very much, yan. Congratulations po sa, ano yan, Southern Luzon Naval Forces natin, no? Pig-turn over na, ngunyan pong aga itong bagong dental and medical dispensary diyan po sa Naval Station, Jul Hasan Arasain Rawis, diyan po sa Legazpi, ano? And ini mga tugang pagkikipagtabangan kan Philippine Navy, Naval Forces Southern Luzon at saka ining SM Foundation Cares. Nang kamautan, siyempre, makapagpahiwas kang serbisyong pangsalud, kaini po na ano yan, kaining Philippine Navy, ka mga para sa naval personnel and families. And then, siyempre, yun, kanina nabanggit na sa barangay. Diba? Yung Rawis mo kung saan sindanaon dyan, tapos may inadapang barangay na buno, ano yan, bunot, di ba? Malapit, di ba? So, doon po sa mga kababayan natin, welcome tabi. Kay Vice Admiral Jose Maria Ambrosio Espeleta, ang dating o kaya ang presenting flag officer in command kan Philippine Navy na dati man po na na-assign dito po sa Navporsol. Welcome aboard, sir. Diba? Okay. Ay, sir. Okay. Bueno, mga tugang. Pangyari, ani? Kaso, banggi, may kunyang pala dyan, ani? Binuksan sa prar, pero, kunyan may mga, ano ni, may mga pasaway pala digdi sa to. Ayan mo tabi, mga tugang ang kunyan, ang sa tuya po na, ano yan, mga pangyayari digdi, na ang ibang nagkapasaway pala, mga foreigner, di ba? Kasubanggi pala, so nagpatrowal-tuwal duman, foreigner? Ang yari doon. Dapat, naon sila digdi, respeto nila ang batas digdi. Sinita na, day pa na gano, sinita na, day inignosa na, pinaritig sa nasira ng inong palan. Sabi hindi, dapat na tawanin nila ng atensyon. Tanganing ngayon na, ano yan, maging marahiman ang sa tuya na mga asikaso dyan ta garo marauton man ang gadan pong na mga tugang na gibuho na siringkaan na inuman ng parke. Di ba? Ayan, so siguro may mga pinagigibo ng mga lakdang kay niya sa tuya po ng mga kababayan para ano yan maging okay. O yung mananggan, ginibong yung Bill Plaza sa amin ni Sir Andy. Sinita kang polis, pwede na, sinuminong kang duwa. Yung gigununong mong trabaho ini. Mga dapat na ipamati talaga na dapat pag nangyayari sa Pilipinas, irespeto ng mga batas digdi, siring kang pag-respeto, pagdaong kita duman sa indang mga lugar. Di ba? Yan po tabi, sa mga kabarangay mga updates lang po natin yan. Pero may mga detalles kayo yan. Siguro makakapag-istorya kayo ng todo, mga tugang, si Sir Santi Aranya, no? Si Dr. Santi. Tagaro si Dr. Santi, miyembro ni kang, ano yan, miyembro ni kang Legazpi City, ano yan, ako yan, advisory group, kan PNP. So, garo pigururo yung nanganin pigururo na mga tugang na yung mga naka-enroll sa iba-ibang mga kolehiyo, mga tugang digdi po sa tuya, sa komunidad, digdi sa Legazpi, na dapat na maging aware sinda, asin magiyahan kan mga ano yan, lokal na mga batas na dapat po nilang sunodon. Na ang pagbabawal, mga tugang sa pagkonsumo ng alcohol sa public places.
Dapat kaya talaga kunyan, baka kaya pag una, Beer Plaza. Yan ang problema natin dito sa Pilipinas. Pag may mga okasyon, nare-relax yung batas. Di ba? Ay, sus Mario Joseph. O paano, mga tugang? Schedule na ako. Oras na para kita po magpatos-patos man muna. Tanganing maka-start po rin sa tama sa oras. Ang mga friends and partners natin dyan po sa DNR Regional Office number 5. Sa kapalibutan, tatamanong ta program 11 to 12 po yan. Thank you, boss. Thank you very much for keeping me company. God bless the Philippines. See you tomorrow. Bye-bye. Tuhod